Isabel? Saan si Isabel? Where's si Isabel? Isabel? Isabel. Excited si Isabel bumaba. Yan. Nandito kami sa Regina ngayon. Yan. No. Siyempre, unang stop, Jollibee. Yung biyahe namin ay maulan. Palagi na lang, every time na lang pumunta ng Regina, maulan palagi. Last year, maulan din, no? Hindi, last time, yung pinaka-last, parang uulan. Hindi, kasi basa yung mga bulaklak at tanda mo. Yung mga bulaklak dyan sa may parliament. Lahat. Excited si Isabel pag sabi tulog na tulog. Pag sabi Jollibee na nagising. Oh, yan pa. Oh. Eh, iniwan ka na ni Lolo mo. Yan. Excited din sa ano. Hindi mag-ano yan. Wash your mata. Yan. Isabel, Jollibee. Diyos ko talagang alingana dati. Yan at mag-lunch muna tayo. Yan. 2 oras lang yung ano, biyahe namin. Ayun na si Mama. Nauna na. Mag-wash your mata sila. Yan. Okay, let's go! Let's go, Bel! Si Isabel. Si Jik excited! Come here na. Let's go inside na. Huwag mo si Jik. No. Here lang. Wiwi na muna, Nonoy. Nag-ano na yan? Nag-hug na yan kay Jollibee. Ayan, pasok muna tayo. Parang kunti tao. Wala masyadong tao. Kasi ano ngayon, Thursday. Ano po ma? Namiss mo sa Jollibee sa Pilipinas ma? Jollibee pa lang tayo. Jollibee pa lang tayo sa Calgary. Antok sa biyahe. Order na. Sabi niya, girl, oh, that's mine. Did you receive my treat? Jik. No? Tulog eh. Hello, Jik. Si Isabel ang gusto niyan palabok. Ano yan? What's that? Oh, it's Jollibee World. Oh. Yes, it's Jollibee. Ano yan? Yan. Order muna sila. What's that? Yung 2 hours na biyahe, parang wala na lang kuya. Oo, no. Yung nagbang tayo, parang wala lang. No. Tuod na. Kasi yung binayaan. Oo nga ni, sabi ko pagkabot ko. Tuod na kayo. Pero kita nagpa-youth farm corn maze lang, ano? Sanay na. Yung binayaan namin last time, ilang oras yun? 7. 8. Nalamdaman natin yun. Oo, tapos yun na. Parang wala lang. Itong dalawa kahit pinanganak sa Canada, pag nakikita ng Jollibee talaga, Pilipino pa rin eh. Ano? Okay, here. Okay, where? Sabi labas daw kasi maghahag kay Jollibee. Oh. Wow, excited. Ano yan? Dancing? Dance with Jollibee. Dance. Ching. Si Mama, oh. Ano man? Hello! Eat now! Oh, chicken, oh. Sa amin, hinintay pa namin yung order namin, oh. Ano yun? Mas mura mang Pilipinas na Jollibee. Ito lang, tingnan mo. Binayaran ko 98. 90? May senior pa. May senior on, with senior discount, Doon no? sa Pilipinas, ano na yun? Birthday party na yun. Mamabi ang 90. Diba? $90. So, almost 4,000 na. Jericho. Come on, cheer. Basta ito, spaghetti. Hindi ko alam mga in-order. Ay, spaghetti pa, oh. Kasi, Isabel ata. Ay, ni Isabel Palabok. Palagi yan si Isabel Palabok. Spaghetti.
Yan. Si Joanna nasa washroom. Jollibee. 2 hours drive para sa Jollibee. Rice. Mama Mix. Tadaan! Tadaan! Nandito kami sa Regina para ipasyal sana sila Papa. Pero okay naman, maulan-ulan lang. Mamaya ay pupunta kami ng museum after kumain. Tapos doon sa Parliament. Papasok. Bawal mag-video doon, ano lang, picture. Pero bago yun, kakain muna kami. Kasi alas 9 na kami, umalis ng ng Saskatoon. Dumating kami mga almost 12 na. So tamang-tama lang. Lunch break muna. Chibog muna. Paborito ni Isabel yan, palabog. Okay lang. Order pa ako ng isa pang order. Pahabol, bitin. Isabel. Isabel, daddy, okay lang. Yakap-yakap ng Jollibee. Yakap-yakap si Jollibee. Basta ako si Jik-Jik nandun sa likod. Ubusin mo yan. Yeah, pero mag-order muna ako round 2. Burger? Baon namin. Mag-order. Ano ba? Busog? Busog po. Ayos. Jik-Jik! Jik-Jik ka na. Siyempre may take out. Hello, di ako babiyahe ng 2 hours na. Kasi walang take out. Kailangan may take out. Oh, yan at sunod namin ay Parliament kami. Dapat inisip mo sa banta mas masarap. Okay na. O, amin na. Ako punta mo. No. Di mo okay na yan. Igwaman po kami, ma. Kahit mas bago dahil. Nangunguha ng hindi sa kanya. Hindi talaga yung magugutom. Oh, sabay. Hindi talaga magugutom yan. Okay, yan. Nandito kami sa Parliament. Nandyan, yan. Sila kuya ay naligaw. Sinusundan ko yung kanina. Sinusundan ko rin yung GPS ko. Maling Parliament yung nakuha nila. Parang home care. Oh. May apple. May apple. May apple pala. Si Isabel, Joanna. Kunan ko muna si Papa ng picture. Pwede na eh, oh. So, papasok tayo dyan. Libre ang pumasok dyan. Pero, bawal mag-video. Ano lang, picture lang. Kasi last year pumunta kami dyan. Ganito rin yung panahon, medyo maulan. Ngayon, nasaktuhan na namin na maulan na naman. Para, marami na yung bulaklak dun eh. Sa tapat. Ang ganda sana mag-picture dun. Are you excited? Malaw ka na dyan? Ha? Uy, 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 uy. Yan. Ang lakas ng hangin ay. Wala na yung mga bulaklak dyan, oh, sayang. Sayang ano? Inglaterra. Sure. Picture ikabil. Sige. So, bago magtaglamig kaya pumunta kami dito para ipasyal na rin sila Papa. Kami Grass cutter. ha? Taga-grass cutter ka lang. Taga-grass cutter ka lang, taga-landscape lang ano pa? Mga landscaper. Oo, pwede na. Oo. I-maintain mo lang yung ganyan. Taga-landscape lang. Oo, maral daw.
Pasok tayo, pasok. Kaso bawal ang video dyan eh. Picture lang. Wala na yung mga bulaklak dyan oh. Sayang. Wala na. Oh. Tingnan natin kung ano. Pwede ngayon. May pa-emote. May pa-emote. Wow. A few moments later. So pinapabalik kami ng alas 2, ano? So ang tour is alas 2, alas 4 ano kuya? Yeah, per every hour. So, honey, what time? Pero dapat at least mga 10 minutes, mga 10 minutes early kami dapat. So, kasi meron pa iska rin yun. Parang sa airport na yun. Parang ano, parang nasa airport i-check lahat, ano? Kasi, so, gagawin namin ngayon eh. Lalakad-lakad muna tayo dyan. May lake. So, 125. So, tamang mga 30 minutes na lakad-lakad, balik na kami. Naglalakad-lakad muna kami dyan. Hintay-hintay ng oras, tapos babalik ng loob mamaya. Pumunta na dyan si Queen Elizabeth. Chik-chik na laro. Alalalala. Ugmaon. Tuwang-tuwa si Chik-chik. Parang Ateneo. Kami. May sasabihin sa inyo siya. I'll give you something. Oh, may auto. Ayaw magpa-jacket. Ay nako, at lamig-lamig. Lamig, mahangin. Maambon. Buti tumigil. Wala nang bulaklak, sayang. Oh. Si Queen Elizabeth nung bumisita dito. Itong Her Majesty Queen Elizabeth II. Wala na yung magagandang bulaklak, sayang. Ito na lang natira, roses. Crying Jik-Jik. Stop na crying. Because he doesn't want to use the jacket oh. Come on, let's run. Sayang nga, wala na yung magandang ano dito. Mga magagandang bulaklak. Pero summer pa naman. Hindi na muna kami pupunta doon pala. Gawa ng, yan, umaambon na naman. Oh? Umaambon na naman. Tadikan ka mo daw ni tamakong sagtaan. Wala na naman. Balik tuloy yung sakyan. Bel. Di ko warin first. Mark ko yung cellphone ko daw. Babalik na naman kami sa loob. Hindi kami makapilo maglakad-lakad gawa ng mayat-mayat umulan. O, ngayon na lang kaya nag-stay kami doon sa loob ng sasakyan. Ayan. Palagi naman, last year ganito rin. Papunta namin dito. Kaya may dala kami pa yung iniwan namin dyan sa security. No? Pumasok muna tayo at mag-take na lang ng picture. Ito yung mga nasa loob nito. Pero kami pinag-hintay muna dito sa labas. So, may nauna sa amin. Pero ito hindi naman to kasama dito na last year napunta natin to. Pero No? ito hindi. Ito, Pero ito hindi naman to. Ito hindi. Ano? Hindi. Yan, hindi yan. October October ano po? Pag build nito no. Disperas number din ni Papa. With the price tag of 1.75 million. October 12, 1912 pati.
Hindi ba kung ano yan, si Titanic? 1.75 million, pero ngunyan, pira na yan. No? Where's the original budget? Saan mo sila? Honey, ang dati mong premier, Scotman. Bagay ang Scotman. Oh, sorry. Na kami. Ganda ng history, ano? Nakakuha ko ng mga picture, syempre. Last time ba ako ng picture sila? No, pwede. No, pwede. Video lang talaga sila, stricto. Oh. Yung isa, papunta pala kami ng taas. Pwerte na yung video. Kakasabi lang, ano? Kakasabi lang, eh. Bye, Parliament! Bye, Parliament. Ulan na naman, ma. Yan, Royal Saskatchewan Museum. So we've been coming here pero di natin ito na Oh, first time namin dito. Dito natin makikita ang pinakamalaking nakuwang T-Rex dinosaur ba? World largest T-Rex. Wow. Oh wow, look at that. Wow. T-Rex, anak. Oo. The largest T-Rex. So ito yung pinakamalaking ano, nakuha nilang T-Rex ano, dito sa Saskatchewan. It's a T-Rex. Mababa po at yan, pwede. May again sa baba. Very big, anak. Ha? Sabay? T-Rex. It's gonna eat us. It's gonna eat us. It's gonna eat It's us. gonna eat us. Yes, I know. Very big ano, anak ko. Look at that. It's a fossil. Isabel, look at that. What is that? Oh! Oh, wow! Jik. Ay, nasan ang dinosaur? Where's the dinosaur? Dinosaur. Wow! Dino! Ayun, missing tooth daw. Ha? Ayun, ano? Nakulaw na, no? Isipin mo kung nabubuhay pa yun na. Kung nabubuhay pa ng ganito. Waki tayo. Ano? Dinosaur! Hold hands, damar ko. Oh, hold hands. Uy, wow. Come here. Hold hands. Come here. Oh, infection. May sensor pala dun. May sensor si mama. Makatulong ka na din sa parliament. Oh, yun pa oh. What is this? Wow. Ito mga pwede pang bata. Pindot mo. Oh, no. No sounds. No sounds, anak. Let's go, chick. Let's go. TV. Laki talaga nitong T-Rex na to, no? Iba yun sa kuya sa tunay na lang niya o baka replika? Baka replika, no? Pero ganyan mismo yung size nung nakuha nila. Amazing.
Ang laki no? Grabe to. Kulang. Wala na kami nakadakulang. Pinakamalaking T-Rex. Sa buong mundo o Canada? Baka Canada lang. Canada siguro. Ano yung aking mo tataas na? Tingnan natin. Mamaya yung history niya nasa baba. Ma, No. ma. Yun yung sinabi mo, open baby. Galing kami ng Prince Albert. Yung galing kami ng Prince Albert. Ganito yung tumawid dun sa tapat nila kuya. Hindi namin nakuha na ng ano. Ng picture and videos. Meron tayo nito sa Pilipinas. Laki. Laki. Uy, dahil mo kuya, tamatanong kuya ang ano, si mama natanugan na. Baka so ano, sorry. Anong wolf? Ano to? Ito nakakakita pa tayo yan. Ganyan. Jericho. Ilang buwan na lang, winter na. Parang totoo ano? Siguro totoo siya. Ano? Inano na lang siya. Iba sa unta. Taxidermis. Grabe ano? Pero si Jaworski. Pero lalapaon ko ni si Jigo ay. Nag-isog na kanina mga hunter yan. Nangangakan niyang tao. Mga Jericho. mga hunter ni talaga. Taxidermy. Ay, gusto ko tayo pa ng Wax kaya yan? Wolf. Wax kaya yan? Diba? Ano? Mga kahoy, tigpaparal. Tapos palang totoo ano. Ulaptik. Pati ang mata no? May sensor ano? Pag kayo parang pag lumampas ata dito, tumutunog or baka sa weight. Ano? May sensor. Hani. Hayda. Ayan o, nilahapanan ng mga ano. Tawag dito. Raven. Raven. Mga raven pala to. Nilahapanan. Pero ito ya, amis namin si Joanna dito. Parang totoo ano. Kasi feeling ko si Jaworski. Si Jaworski? Namin na German. Na German Shepherd. Tignan mo kasi yung kakagawa niya, Marco. Ilapit mo yung video mo. Ay, baka mag-sound na naman. Diba? Para siyang totoo no. I-zoom mo lang, i-zoom mo. Hindi kuya oh. Matay ka ba? Feeling ko gano'n ka. Ganyan kalaki si Jaworski. Yeah. Laki ng German na yun oh. Yeah. Kamukha niya yun oh. Yun nasa painting. Amazing. Amazing yung wolf. Parang totoo. No? Hindi ka pumapunta naman. Ano to? Mga otter? Beaver. Beaver. Justin Bieber. The wolves? What are they made of? What? Like Are they real? Like Wolves. woodpecker? Oh, I think all of them, are they real? see? Taxidermy. totoo talaga. Yeah. Tutot. That's why they look real, because they're real. They are real. Because this is the first time. And you know, I didn't know we have mountain lions here. It says provincial has 100. Ano kuya? They hide. It looks so They real. hide. I never. Which one? I never. No, which one? The wolves, those are No, dead because wolves. kuya asking something. Mountain lion. Mountain lion. Oh, right. So Oh. they have wolves here too. Kung ginawa ni Kuya. Oh my God. See, I knew So it. sa Saskatchewan pala meron din wolves. Pero sila ay nagtatago. Ayan. Ano to oh? Walang bayad. Walang bayad. Ay, libre lang ano? Donation. Oh, donation lang. Dito ka na, by donation. Oh, libre pa lang pagpasok dito. By donation, it's up to you. Tayo ng ano.
$20 yung highest. At Kasi least, hindi walang nakakaya. entrance fee na $50. So, may, Oo. ibig sabihin, may 100 pa lang mountain lion dito, cover. Sa, Yan, sa ano. Oh, wala iba nga sa Costco. Ayun, fall na Mama B, it's fall. Si Joanna, binalikan pa talaga yung ano, hindi siya yung wolves dun sa ano. Tinitingnan niya nga eh. Parang totoo kasi. Si Biba nga gusto ko ipag-accident. Si Biba? mahal po garma? Pera man? 15,000. Si Biba. Ay, pala. Sa ano, yung sa Banff. Pagpunta natin ng Banff. Ito, hindi tayo nakakita niyan. Porcupine. Ha? Oh, can you Porcup- picture? Ha? Porcupine up pinaka-flare, David Lawrence. Araw mo gusto mo magpawas ka sa kita. Duman sa was ka sa north. Pwede kitang mag-bird feeding habang naglalakaw-lakaw. Sa Waskasu. Yeah, duman sa owl. first Oh, iba station kita sa Brighton, Sige. may owl. May owl tayo sa Brighton. So, nirereklamo nga. Ano to? Sipin nyo, no? Free. Depende kung magbibigay kayo ng ano. Oh, ito parang totoo. Lumulutang ano. Galing. May tubo siya doon sa dulo. Pero mga totoo silang ano, hayop pala talaga. Pinatigas lang ano. Ano pa oh. Ayos. Kinakan. Ayos. Up. Tanda mo yung aso ni ay ano? Pig ni Tito So? Yung baboy ramo na ang ganda ng mata. Uy, Daddy, may question. May chika ko sa'yo. Oh. Mga totoo pala talaga. Doon sa wolf, yung tongue and eyes lang hindi totoo. Tapos sabi ko, so you just found them dead? Somewhere, sabi nila, I don't know. Pero may mga tao daw na nagdadala dito ng mga I have something or you know. Tapos nasa freezer. Oh. Ayos ano. Tapos ginagawa nilang ganyan. Diba pa? Sabi niya after the... Siguro yung iba roadkill ano. Kuya, lalat lang baka di na kita magkairilingan. Mama B, digdi ka na po. Paikot mo lang yan. Ang lalaki ng bugs. Laki ng bugs. Ano yan? Paru-paro? Ah, mga butterfly. Big naman. Pero, dami. Mga butterfly. Ha? Ay, di, pag-video ko tumawag. Ay, may mga... Dali. Diyan ka lang. Dapat Hindi, yung parang... Yung parang gorilla dun sa zoo, sa Calgary Zoo. 1, 2, 3, go. Nag-video lang ako. Ito parang nasa forest ka, no? Oh, no. Baka tutunog na naman yan. Oh, ganyan pala pag nangingitlog sila. Oh, bison. Oh, bison. Bison. Laki ng bison. What's this? Ang cute ng otter. Uy, Daddy, pa yung paniki. Paniki. Kuya, they have a fridge. Laki ng bison. Prairie dog. Ayaw mo gusto nasa Ay, zoo. nasa zoo. Nakita namin sa zoo yan.
Hindi, si Isabel na yun yung hiling. Yung kay Papa. Aurora Borealis. Ito si Aurora Borealis. Over there, so that I don't know where to go where. Not in the picture. Oh, no. Tumatambay kami dito kasi si Joanna nandun, no? Naami siya magpindot tapos magche-change to. Ang ganda, parang ang ganda tumingin-tingin. Doon mo sa Earth. Yan na yung Earth. Kanina yung pinindot ng babae. Tapos nandun yung control, pipili ka kung anong gusto mo. Si Tata. Tapos si Isabel. Asan na yung Earth? Ay, air traffic sa aeroplano. Oo, mga aeroplano. In the Philippines. Nagkakul pala ng aeroplano nagkakain. Yun o, mga sa Pilipinas. Kaya may air traffic mo. Hinahanap mo sa PN pati the waiver. Si Mama, makadagdag pa dyan sa December. Hindi ka naman padagdag, Ma. Grabe ang air traffic ko. Africa ini. Ito Europe. Ini kuya, Philippines. Mas maganda sa Europe, sa taas. Yan ang Pilipinas oh. Ay, mayo na. Pinindot tayo, Isabel. Oh. Nandiyan kasi yung control. Me press the house. Wait. Jik, look, may mingming. Look, may mingming. Oh my God. Cat, meow. Meow. Bird. A bird. Ay, so natural na bird. Musta? Yeah, there's cat. Oh, How about this one? What's this? This one, bird. Say, this one, this one. Bird. Yes, cat. This one, Piglulok ang bird. bird ang ano. Ang cat. Yes, Ay, ang ano. cat. Pigiling kang cat ang bird. Bagong buksan na naman yan. Sige na lang. Hello. Oh, where are you? Sabi na. Ano ni kuya? Anong river ni? Babay na. Babay na. Anong river? Yeah. Ano, mga pindot na naman eh. Signs of resilience. Understand processes that shoreline kasi sa isang wala siya man phosphorus or high levels of biological productivity. Ang labas pala niyan dito. Yan, so pinakamalaking T-Rex na nakuha daw. Scotty, world's largest. Kuya, talaga siya? World largest T-Rex talaga siya? Oh. Ang Pilipinas, Ano po? world's largest crocodile. Si Lulong. Oh. Wow. Kung ang Canada may T-Rex, kita may lulong. Ano yun? Ano to? Salt water? Ha? Poop niya? Look at this. Ano na? Oh, sabi na. This is the world's only known fossilized poop from T-Rex. So ilang na yung udok sa buong, ito lang yung tae ng dinosaur sa buong mundo na alam. So, T-Rex. Mahal yan. Mahal yan. So, ito lang ang pinaka-tae ng so walang ibang tae ng dinosaur. Feeling ko ano lang pati yan kuya. Kaya pero part lang yan ng poop sa imo. Kasi nakita daw na may mga bones, fragments. So wala kang ibang makikitang tae. Siyempre, so kinain nila. Dito lang sa Regina. Pinakamahal pag bininta yan. Ito pala yun, no? Pag ano siya. Come on. Jika na kayaw na dyan. Pag tinamaan ka ng tayo nito. Matindi yan. Oh, Marco, pakita mo. Oh. World's only.
Daddy. So, yan ha. Kuya. This is the world's only known coprolite, fossilized So poop. we are So, very, walang iba. yes, we are very lucky to see shit. Yeah, ito pa si Ugrit. Daddy. Oy, Isabel. Ano kaya amoy niyan? Kain na pag binigay sa'yo. Millionaire ka na. Ha? Smallest ano? Oh, nakalagay oh. Is home to both the massive T-Rex, ito pinakamalaki, and the smallest juvenile currently known. So siya lang ang alam ng pinakamaliit na T-Rex. Baka pala triceratops. So pinakamaliit, pinakamalaki. Baka triceratops po yan. Tapos may poop pa. May pupang kasama. Baka siya yun. Triceratops da, ah. No, triceratops da. Ito po. Ang ano, sa buong mundo. Pero Most massive T-Rex specimen and the smallest juvenile currently known. ayos no. Okay. Mga dakula. Mga dakula pa. Badaan, itong target sa taas. Mga dakula pa Ayun, ano. Jik. Look, oh. Ay, Ay, sino po color? so nagpo-color siya. What's that? Ito ano to? Ito ano to? Oh no! Uy, nabuhay ang dinosaur! Nabuhay ang dinosaur! Natakot si Isabel. Oh, Isabel! Nabuhay ang dinosaur! Natakot si Isabel. Oh, look! Mami, look, look! She's scared. Papa, oh. Oh no! Oh no! Push, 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 push. Oh, sige. Oh, nag-vibrate dito sa baba. Ang galing na. Push hard. Hindi, adulto. Ito juvenile. Amazing. Ay, ang juvenile, medyo. Nagbabibrate dito sa ano? Ito. So, ibig sabihin ganyan ang nararamdaman nyo pag nagganyan siya sa lupa. Grabe, grabe ano? Oh, takbuhan na. Parang sa Jurassic Park lang. Kinabahan ako. Takbuhan kayo niya, no? Oh, grabe, mga Come on, asin let's go. talaga. Maikot pa kita, ano, mami? Okay, let's go, Magayakan let's ka. go. Come on, come on, come on, come on. Sige, chik-chik. Huwag nyo palang pakiramdamin, no? Nakakatakot. Buti na lang, wala na sila. Sa mundo. Ito gusto ko ito makita, hindi ko nakita kanina. Ano kaya ito? Ano to? Parang manok pero kakatayin ka niyan pag nakita ka. May jik-jik. Wow! Opo. Oh, let's go, let's go. Ano ni Kuya? Nakuha din sa Saskatchewan? Nasa Edmonton. Edmonton. Ibig sabihin, saan siya nakuha? Sa lake? Sa ano? Dagat? Sa lake siguro. Laki naman ito kung sa lake lang. Sa Edmonton. Oh, share 70 minutes near Swift Current. Oh, from ashore before settling at the boat. Grabe no? So, Laki din yan, I no? think, Marco, di ba tanda mo yung sabi nila na Yung Marine Lake dati. Oo. Diba? Yung pinakataas. Talang submerged ito sa water, di ba? Itong mga to, nandun to. So, siguro, Siguro, itong mga nasa ano. Let's go! kasi yung nakita niyo yung bundok ng Marine Lake, talagang submerged dati yung sa tubig. Yung napakalaking bundok na yun, ano? So, ibig sabihin, yung Saskatchewan dati, ganun din. Tawag-tawa si Jik-Jik. Oh, this one. Touch me. It's been replaced by mirror. It is much harder and heavier. Ay, no, ako. Totoo yan? Here, no climb. Okay? Ani, hindi ang gusto niyo pero sa imo. Grabe No no? climb, no climb. Kahawak nga yan ng totoong bone ng ano. Parang kinabutan niya kaya. Touch me. Hindi ko mag-clip.
Nice, no? Ang laki ng ulo ng Triceratops. Ito yung unang paboritong dinosaur ni Isabel. Laki. Ano kaya ito? Pagong freshwater turtle. Dito pa lang pala sa Regina, no? Merong museum na malapit lang. Kung kayo ay from Saskatoon. Imbis na pupunta pa ng Drumheller, dito pa lang, okay na. Ano kaya? Oo, wala pang bayad. Oo, ano pa. Depende lang kung magkano ibibigay mo. Actually, para siyang yung sa drum, Royal Tyrrell din. Oo, sa Drumheller, no? Oo. Okay na rin dito. Hindi pa, wala pang masyadong tao. Oo, tapos hindi pa masyado malayo. Jericho, Tapos pasok kayo dun sa Parliament. Mag-tour around kayo dun sa loob. Kunwari lang kung at least mapadang kayo ng Saskatchewan dito sa Regina. Maganda to sa mga bata. Pati na rin sa adult kasi pagong. Malaking pagong. Pagong ba to? Oo, pagong. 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 So, totoo talaga. Ano to? Mastodon. Ano mastodon? Parang dating elepante. Elephant. Mastodon. Laki ng ngipin, no? Ang sa Power Ranger, di ba? Black Ranger. Mastodon. Oh, ayun. Ayun, alala ko na. Yun, no? Kuya. Yan. Kuya, no? Nakatago. Yan. Massive talaga, no? Ang the woodland. Saan ito? Oh, babay dyan. Ano yun? Ano to? Ay, may ng kani. Kunyan, giant bison. So may bison na maliit, meron pang mas malaki. Giant bison. Yung haba ng sungay. Ngayon ko lang to nalaman. Dito lang mismo. Tayo palagi lang bison. May giant bison pa palang tinatawag. Ano yan? Mga buto ng bison? Oh, mammoth. Oh. Ano ang buto ng mammoth? Yan. Ano kaya dito? First Peoples. Pala ganito sila mag-hunt ng bison. Meron silang ganyan, pinapapasok nila doon sa kanila kakatayin. No, pinapapasok nila dyan para ma-corner. Oo nga, sabi ko saan nila kakatayin. Yung sa mga dugo kada ako kinakain. Pound, yan. Kasi na rin yung mga gamit. Interest, education. Tapos ginagawa nilang tapa. Karne. Using the bison. Is this? If the relationship ever ended, we would cease to be Aboriginal people. What are this? Man and woman had a special bond with each other. A partnership where success and survival was dependent on both. What is this? They shared equally in the struggle to live and provide in the midst of a boundless but unforgiving environment. They lived and traveled in small family groups. Their movements and activities Ito yung mga ginagamit nila noon. the seasons. Mga ginamit nila yung baby. You know, like for cooking. Like that oh. Culture emerged from this primal relationship Mga pots. between people and creation.
Oh, drying and Culture was based firing on the pot. intimate knowledge of the natural world and on an intimate relationship with the creator and the spirit. Battery chronology. Oh, well, Wolf? Nagtitrade sila nung panahon. The fur trade changed the economy of these. Man and woman were trapping not only for their own needs, but also for economic reasons, profit and in exchange of goods. Rifles acquired in trade provide Indian people with more efficient way. hindi sabi niya. Dako po, Victoria. Siksik ng history dito sa museum na to, no? Yan sa mga nag-sign. Ayun. Ship Pasqua. Born 1828. Dito na mabilihan ng mga souvenir. Come here. Nako, patayin na naman tayo nito kay Isabel. Si mama mo. Nasa... Ayaw na dumaan. Sakay na sila sa auto. You want egg? Ref magnet? Uwi na. Balik na sa Saskatoon. I liked Yan. it. This So is dito, like ano, a must see. Hindi kayo, walang bayad pero magdo-donate na lang. By donation. By donation lang. $5, $10, $20. It's up to you. Royal Saskatchewan 10, 15, 20 Museum. 10, 15, 20 yata. Kesa pumunta pa ng ano, drumheller, no? Okay na dyan. Ano? Drumheller offers a different thing. Ito, more on sa mga tungkol sa First Nations, yung mga treaty. Dinosaur. Isabel. Isabel. Tapos may Pero malaki tungkol din, sa ano? dinosaur. Malaki din yung logo na. Yeah. I like it. Tapos pinakita yung pamumuhay ng mga kapanahunan. I like it. It's very educational. Siyempre si Isabel, pabili agad paglabas. Ito ba? Yan, balik na kami ng Saskatoon pero tumigil muna kami dito sa tinitigilan namin palagi ng Starbucks. Yan. Oh, in-order namin yung bagong coffee. Ang Pero pangalan parang niya- magsasara na to Starbucks na to. You know, for Liso. Ay, ang Starbucks ito. Ito kasi. Ay ba yan? Akala ko Starbucks. Ang flavor niya, pecan. Pecan something. Pero ang lasa niya, mamoon. Yung parang yung Tamis. super soft na mamoon. Yung sa akin yung matcha pinapabili ko kay Joanna. Ay, ano? Yung matcha. Masarap matcha. Small lang, tamang may inumin lang pag ano. Ayun, gusto Habang niya nagdadrive. kaya Hi Jik Jik! Si Jik Jik tutuloy pa uwi na kami. Mag-aalas 5 na. Tumigil na yung ulan. At least nakapamasyal kami dyan sa museum, tapos doon sa parliament, tapos nakapag-Jollibee ang mga bata. Hintayin lang namin si Joanna and Mama kasi umorder pa dyan sa Starbucks. Yan, almost 2 hours and a half ang biyahe namin. What's that, Belle? Kuha ka pa ng dinosaur, Wow! Pwede ka ba nito?